Spratlys, mga isla ng kalayaan. Mahigit 7,000 isla ang bumubuo sa ating bansa. Ngunit mayroon pa ring mga iilan na hanggang ngayon patuloy pa ring may nakikiagaw. Halina at puntahan natin ang Spratly Islands. Nag-umpisa ang pagtatalong ito noong taong 1988, ang pagbagsak ng Soviet Union at ang pag-alis nito mula sa Cam Ranh Bay, ang pagtatapos ng naval bases ng US sa Pilipinas at ang pagbawi ng Vietnam mula sa Cambodia ang nagpababa ng superpower influence sa rehiyon. Ang mga pangyayaring ito ang nag-umpisa ng pagpaplano muli ng East Asian coastal governments sa implikasyon ng net security ng sovereignty claims sa mga isla sa South China Sea. Dahil dito, nagkaroon ng financial chaos sa national economy sa buong East Asia. Nagkaroon ng tensyon ukol sa maritime claims at ang mga estado ay kanya-kanyang umako sa mga islang ito. Kabilang dito ang China, Malaysia, ang Pilipinas, Vietnam at Brunei at Taiwan bilang isang non-state claimant. Sa taong 1947, ang pag-angkin ng China sa Spratly Islands ay binigyan ng detalye sa pamamagitan ng mapa. Pinapakita nito na ang dalawang isla ay nasa loob ng teritoryo ng Taiwan. Ang dahilan ng China sa pag-angkin nito ay kabilang sa tinatawag na 9-dash line. Ayon sa kanila, mayroon silang lupain kung saan mula 2,000 nakalipas na ang Paracel at Spratly Islands ay sakop ng China. Samantalang, inaangkin ng Vietnam ang dalawang isla na ito at pinangunahan na simula pa ng 17 dekada at mayroon silang dokumentong magpapatunay rito. Sinabi rin ng Vietnam na ang China ay hindi kailanmang inangkin ang dalawang isla na ito bago pa ang taong 1940. Ayon naman sa Pilipinas, base sa geographical proximity na ang ating bansa ay may pinakamalapit sa islang ito kaysa sa ibang bansa na umaangkin dito. Ang distansya ng Pilipinas mula sa isla ay mayroong 100 milya lamang, hindi tulad sa China na mayroon 500 mula sa isla. Ang sa Pilipinas ay sa Pilipinas. Kapag tumapak ka sa Recto Bank, para ka na ring tumapak sa Recto Avenue. Ani nga ni Pinoy patungkol sa issue sa pag-aagawa ng Spratlys Islands. Pinanindigan ni Pinoy ang ating pagmamayari kontra sa karatig bansa na nais makuha ang ating lupa. Pinanatili ang karapatan ng mga Pilipino ukol sa reserbang langis at sinimulan na ang pagpaparami ng depensa ng Armed Forces of the Philippines. Walang balak ang ating gobyerno na makipag-away pero kailangan ding mamatid ng mundo na handa tayo ipagtanggol ang atin. It is an opening because both countries still have issues regarding the territorial disputes in the South China Sea. And the Philippines has elevated this case to the United Nations Arbitral Tribunal. So with this more harmonious relationship between the two countries, are you planning to withdraw? No. That is, we want to resolve the issue. And the latest meetings in the ASEAN, again, even China stated that they were also in favor of coming up with that code of conduct at the most appropriate time. So you think, Mr. President, the territorial dispute in the South China Sea with China will be resolved before the end of your term? We're hoping that either through the COC formulation or the arbitration process, that will be resolved. At the end of the day, and I would really like to emphasize this, our finding of the arbitration is not against anybody, but rather should be seen as for everybody. What does that mean? There is a dispute of what the rights and obligations are with regards to each other. So the arbitral proceedings or the formulation of the code of conduct will in effect state clearly what are the duties and obligations of each other, which promotes stability, which enhances the chance for prosperity for all. So not just between the Philippines and China, but every other party will have a clarity as to the UNCLOS provisions on your various rights again and obligations. Dekada 60 pa lang, nagpahayag na ang Pilipinas ng pag-angkin sa Spratlys Island.
Ang Kalayaan Islands ay ang kanlurang bahagi ng Spratlys na binubuo ng 53 islands, reefs, shoal cays, rocks at atolls na may kabuong sukat na 64,976 milya kwadrado. Ito ay halos 450 nautical miles mula sa Maynila at 230 nautical miles naman mula sa Palawan. Ang Tito Island na tinatawag na Pag-asa Island ng Pilipinas ay ang pinakamalaking isla na inookupahan ng Pilipinas noong dekada 60 pa lamang. Bukod sa Tito Islands, kasama sa Spratlys ang Flat Island o Patag Island, Nansha Island o Lawak Island, West York o Likas, Lankiam Cay o Panata, Loita Island o Kota, at Commodore Reef o Rizal Reef. Kahit ang Pilipinas ay matagumpay na ma-attempt na ipursu ang China sa UN Tribunal ng Terms of Convention, ang China ay hindi obligadong mamalagi by the ruling. Tanging ang Pilipinas at Vietnam ang gumawa ng bilateral agreement sa China. Ayon sa kasunduan ng mga bansa, umayon sila na ayusin ang issue sa pamamagitan ng walang dahas at mapayapang paraan. Walang pananakot at paggamit ng armas, at kundi sa pamamagitan ng pagkakaibigan ng konsultasyon at negosasyon. We were being accused of escalating, and when we were responding, we were accused of being the bully. So those are my humble observations. After nearly 20 hours at sea, we're close to the shoal. We've hardly seen another boat in what's usually a very busy sea route. When suddenly, on the horizon, we spot 4 Chinese paramilitary vessels. One there, and the bigger one over there. Yeah. We're nearly at the mouth of the Scarborough Shoal now, and one of the Chinese military protection vessels has turned around and is coming towards us. This is China Marine Service ship number 17. Please start your ship. Leave this sea. Roger, sir. So we are not allowed to enter this area over? Your vessel has entered the area under the jurisdiction of the People's Republic of China and leave the area immediately. As we start to turn our 53-ton boat away from the shoal, 2 of the Chinese military vessels come bearing down on either side, with a combined weight of over 3,500 tons and carrying machine guns. They come closer and sound another warning. Your vessel must leave this area immediately. Roger, sir. We leave this area immediately. Over. After escorting us for 10 miles, the Chinese ships finally left us. Dahil ang ating bansa ay isa sa mga claimants ng Spratly Islands, sumasang-ayon ako sa desisyon ng gobyerno na ituloy ang paglaban para dito, ipaglaban ang sa atin. Katulad nga ng sinabi ng ating presidente na si Benigno Noynoy Aquino III sa kanyang SONA, ang sa Pilipinas ay sa Pilipinas. Kapag tumapak ka sa Recto Bank, para ka na rin tumapak sa Recto Avenue. Wala tayong balak mang-away pero kailangan ding mabatid ng mundo na handa tayo ipaglaban kung ano ang atin. Kung matatagumpay na makiklaim ang Spratly Islands, siguradong uunlad ang ating bansa. Ang Spratly Islands ay mayaman sa natural resources tulad ng fish and guano at oil at natural reserves. Ang economic activities, commercial fishing, shipping at guano mining ay sources ng productivity at livelihood. At huwag nating kalimutan ang turismo. Sa madaling salita, ang Spratly Islands ay mahalaga sa mga pang-ekonomiya at stratehiyang dahilan. Kaya dahil dito, ako ay sumasang-ayon sa desisyon ng ating gobyerno na ipaglaban ang ating Spratly Islands. Sa issue ng agawan sa teritoryo, naniniwala ako na hindi pa ganun kahanda ang Pilipinas upang labanan ng China. Kitang-kita naman ito sa laki pa lang ng bansa ng China kumpara sa Pilipinas. Naniniwala ako na kailangan pa ng
maraming armas at paghahanda para labanan ng China. Kaya kailangan natin ng tulong sa iba't ibang bansa. Pero kapag wala nang tumulong sa atin, naniniwala ako na dapat nang ibigay ng Pilipinas ang Spratly Islands dahil mas marami ang mawawasak at mas marami ang masasaktan at dadanak ang dugo sa Pilipinas. Kaya naniniwala ko na ibigay na lang nila. Salamat. Naniniwala ako na kailangan natin sumubok sa issue sa agawan ng Spratly Islands dahil maaaring mapalala pa ang sitwasyon at sayangin na maraming effort at budget. Oo, nagpapakita ang Pilipinas sa mas magandang ebidensya sa pag-akin sa ilang karagatan at sa Spratlys at Paracels. Ngunit, kailangan din natin magparami ng depensa dahil sa mga posibilidad na digmaan ang isasagawa ng China laban sa atin. Mas maigi na isipin natin ang kalagayan na mas marami kaysa sa lupang may bibigay ng kaginhawaan sa ilang resources ng ating bansa. Sa aking palagay, dapat pa rin ipagpatuloy ng Pilipinas ang pag-angkin sa Spratlys sa kadahilan ng sinusuportahan tayo na UNCLOS at may ipaglalaban natin ito sa diplomatikong paraan. Isa na rin itong paraan upang patunayan sa ibang bansa na kahit ang Pilipinas ay isang maliit na bansa, ay kaya nating maipagtanggol ang sarili nating teritoryo. Kaya't naniniwala ako na dapat pa rin ipagpatuloy ng Pilipinas ang pag-angkin sa Spratlys. Ang aking opinion sa issue na ito na ang Pilipinas ay dapat pa rin ipagpatuloy na ipaglaban ang Isla Spratly at Paracel sa kadahilanan na napakaraming ebidensya ang magpapatunay na ang ating bansa ang nagmamay-ari nito. Una sa lahat, hindi kalayuan ang isla na ito mula Cebu at pasok ito sa 200 nautical mile exclusive economic zone na naaprubahan ng UNCLOS. Ngunit kung ang digmaan ay magaganap, hanggang sa maaari, iwasan na lamang ng Pilipinas ang pakikipag-away sa China sa kadahilanan napakayaman at napakaraming war equipments ang magagamit ng China kumpara sa ating bansa. Kung hindi naman ito ay kalalago ng ating bansa, hanggat maaari ay ipaubaya at ibigay na lamang ng Pilipinas ang dalawang isla na ito sa China. Dahil sa napakarami nating issue sa ating bansa, gawin na lang natin ang nararapat.